Praise the Lord. At magsipaganda na po tayo mga minamahal para sa pagiling ng salita ng Diyos. Tayo po natin tumayo. Tayo po natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala natin po minamahal mga araw. Beloved Elder or Brother Noel Braganza. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you, beloved Brother Joven, for my beloved co-elder. Let us all pray, mga minamahal. Tayo lahat ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya na ano mong pinakamamahal ng Panginoong Isus. Dakila't mapala naming Ama makapangyarihan sa lahat, mahal na Panginoong Isus, sa hapong ito. Patuloy ka naman mangusap sa amin sa pamagitan ng mga butil na mga salita. Salita ng buhay na aming mapag-aaralan sa hapong ito. Tunay na saganan sa akin, mahal na Panginoon, wala po akong magagawa. Ako'y basahan lamang. Ako'y maasa lamang sa iyong dakilang karunungan, kapangyarihan. Mahal na Panginoong Isus, ikaw maglagay ng mga tamang kataga na siya aking babanggitin. Maging daluyan lamang ako ng spiritual pagpapala. Preach to us, mahal na Panginoon. Ikaw mangaral sa amin. At sa panggalatang panalangin ng iyong banal na propeta, mahal na Panginoon. Our beloved evangelist Wildy Estrada Almeda, habang aming hiningi ng kapatawaran ng lahat, aming wabagsalangsa, lalo na pong abang lingkod, aming sama-samang pinapalayas, sinasaway, anumang uri ng demonyong halang ng kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs cast out right now, in the mighty name of Jesus. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Praise the Lord. Tayo may makaupo sa ating pong mga kinaupuan, mga minamahal. At bigyan natin ng kaayusan ang pag-aaral ng kanya pong banal na salita. Ating iwasan yung mga distractions, mga minamahal, para yung concentration po natin sa pag-aaral ng kanya pong mabanal na salita ay hindi po maapektuhan. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Again, iparinig nga natin sa mahal na Panginoon yung ating mabunying pagpupuri, mga minamahal ko, sapagkat meron tayong special event na sineselebrate ngayon. Dapat hindi magkamayaw ang mga anak ng Diyos sa pagpapalakpak, pagsigaw ng praise the Lord. Amen? Amen? Talagang hinihingi na mga Panginoon yung ating enerhiya sa hapong ito, mga minamahal ko. Ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay pong ipinapaabot sa man of God, sa huling propeta na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating pong minamahal at iginagalang na Ebanghelista Wildy Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala mga banal na turo, ang mga ulirang halimbawa na ating pong nakita sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating beloved Mama Dir, at sa lahat ng kanila pong mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong minamahal na mga magulang sa mga Panginoon, at sa ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher, beloved beloved Brother Buboy Nier, at sa kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines. A blessed afternoon. At sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatiran. At of course, sa ating po mga live webcast viewers via Facebook live streaming at sa ating mga YouTube followers. A blessed afternoon. Aking pong ipinapaabot. At saan man lugar kayo naroon, sumayin nyo ang masaganang biyaya na ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At akin na rin pong sasamantalay ng pagkakataon na bumati mga minamahal ko ng happiest 22nd, mga minamahal ko, Victorious Talipaw Peace Mission Anniversary. Mas malakas pang palakpak ating pong ipagkaloob sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord.
naway hindi mabaon sa limot. 22 years ago, dangan nga lang mga minamahal, hindi tayo makapunta, hindi kagaya ng mga naunang mga celebrations, mga minamahal ko na nagtutungo tayo doon sa dako ng Luneta Grandstand at talagang grabe ang ating pong kagalakan. But still, we share the joy of every brethren, mga minamahal ko ng GMCIM, na atin ngayong nasa-celebrate ang victorious Talipaw Peace Mission Anniversary, 22nd, mga minamahal ko, hallelujah. At dyan sa may dako ng Inaris Gym, sa may Antipola, punong-puno po, mga minamahal ko, ng mga anak ng Diyos. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At atin pong tignan, tunghayan yung ating pong magiging paksa ngayong pong hapon na ito. Paki-flash po sa screen. Ito ba yung tinatawag na the zeal and seal of the saved? Medyo may rhyme. Mahirap i-pronounce, mga minamahal ko. Zeal. Zeal in Tagalog is kasigasigan. Being on fire. Mainit, maningas na naglilingkod sa mahal na Panginoon. At alam po natin yung seal is selyo. Ano ba ang use gamit ng selyo? Sa mga nagpa-process ng mga dokumento, kumukuha ng mga dokumento dyan sa Philippine Statistics Authority. Amen? Kinakailangan may selyo para maging certified through copy. Ibig sabihin, mga minamahal ko, authenticated. Talagang, mga minamahal, yung validity at yung truthfulness ng dokumento ay naroon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. So, sa Tagalog, mga minamahal ko, ang kasigasigan at ang selyo ng mga ligtas. Yan ang translation niyan sa Tagalog. Atin mo basahin yung ating pong pambungan na teksto. Dito po sa aklat ng mga taga-Roma, Kabanatang 12, ang talatay 11. Kindly paki-flash po yung English version, translation. Amen. Dito po sa aklat ng Roma, Kabanatay 12, ang talatay 11. Huwag mga tamad sa pagsusumikap, maningas sa Espiritu, mapaglingkod sa Panginoon. Amen. From the book of Romans, chapter 12, verse 11, not slothful in business, fervent in spirit, serving the Lord. Huwag maging tamad sa pagsusumikap. Maninga sa espiritu. Fervent in spirit. The word fervent, mga minamahal ko, comes from a Latin word fervens, na ibig sabihin boil. Kumukulo. Kaya nga, dyan po mga minamahal, yung fervent, mga minamahal, in spirit, maninga sa espiritu. Yan ang tinutukoy, mga minamahal ko ng banal na kasulatan. Mapaglingkod sa mahal na Panginoon. At kung ating iisipin, sa halos lahat ng mga bagay na ating ginagawa, maging work-related, sa ating pag-aaral, sa anumang bagay, mga minamahal ko na ating inaasam, whether sa palakasan, sa sports, kapag nilakipan po ng zeal na tinatawag, yung pagsusumika, pagsusumigasig, ay mas lalong nagiging matagumpay ang isang nagdi-desire. Amen? Malinaw po ba? Mas lalong nagiging, mga minamahal ko talagang, merong kahihinatnan, kumbaga. Nagiging maganda ang resulta. Pero not in spiritual matter. Hindi po sa spiritual na bagay, maaaring magtaka tayo at iisipin natin, bakit, Brother Noel? Akala ko ba lahat ng bagay na may lakip na pagsusumikap ay medyo talagang inaasan na, sigurado na ang tagumpay. Bakit hindi sa spiritual na bagay? Maaari tayong magtaka at talagang magsasabi natin bakit. Meron po kasing tinatawag dito sa banal na kasulatan na zeal of the lost.
Kasigasigan ng mga ligaw. Atin mo mababasa yan, mga minamahal ko, sa mga sulat ni Apostol Pablo, dito sa aklat ng mga taga-Roma, kabanatang 10, ang talatay 1 hanggang 3. Basahin muna natin sa Tagalog and isunod po natin yung English translation. Dito po sa aklat ng Romang Kabanatay 10, ang talatay 1 hanggang 3, ito pong sinasabi, mga kapatid, ang nais ng aking puso at ang aking panalangin sa Diyos ay patungkol sa kanila upang sila'y mga ligtas, sapagkat sila'y pinatutuhanan ko na may mga pagmamalasakit sa Diyos, datapwat hindi ayon sa pagkakilala, sapagkat sa hindi nila pagkaalam ng katwiran ng Diyos at sa pagsusumakit na maitayo ang sariling sa kanila, ay hindi sila napasakop sa katwiran ng Diyos. Amen. Ang mahal na Panginoon magpalat maglangis sa Kanya po mga banal na salita. So makikita po natin mga minamahal ko kung bakit ko po nasabing may tinatawag na zeal of the lost. Kasigasigan ng mga ligaw. Sapagkat sinasabi nga po ni Apostol Pablo diyan sa kanyang mga sulat. From the book of Romans chapter 10 verse 1. Ang sabi riyan mga minamahal ko, brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. Might be saved. Sila naway mga ligtas. Verse 2, for I bear them record that they have a seal of God. Ito yung pinag-uusapan natin. Meron daw silang pagmamalasakit, pagsusumigasig, ukol sa Diyos. Pero hindi ayon, not according to knowledge, hindi ayon sa pagkakakilala, hindi ayon sa katotohanan. Malinaw po ba mga minamahal? So, sa pangkalahatan, makikita po natin mga minamahal ko, bagamat nakaka-amaze, nakakabilib yung kanilang pagsusumigasig, pero mauwi rin po sa wala. Dahil hindi nga ayon sa pagkakakilala. Not according to knowledge, not according to the truth, mga minamahal. Palakpakan po natin mong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Sinabi pa rito sa talatang 3. Ang sabi riyan mga minamahal ko, sapagkat sa hindi nila pagkakaalam ng katuwiran ng Diyos at sa pagsusumakit na maitayo ang kanilang sarili, ay hindi sila napasakop sa katuwiran ng Diyos. So alam po natin mga minamahal ko, nakikita po natin yung mga pagsusumikap na kapag ka, mga minamahal ko, hallelujah, dumarating ang mga mahalagang araw, mga minamahal ko, patungkol sa espiritual na buhay ng mga Katoliko, mga minamahal ko, hindi ko, mga minamahal ko, hallelujah, nais na pasakitan. Amen? Praying the Holy Rosary. Di ba napakahaba? Yung kanila pong paglakad na nakaluhod mula pa sa entrada ng simbahan hanggang doon sa altar. Hindi ba nakakabilib yan na pagsusumigasig ukol sa Diyos? Nagpapakita ng grabing sakripisyo. Yung kanilang pagiging aral at talagang literal na nagsunog ng kilay sa pag-aaral ng Biblia ay talagang nakakabilib, mga minamahal ko. Ngunit hindi nga ayon sa pagkakilala. Hindi nga ayon sa katotohanan. Kaya sayang, nakakapanghinayang na pagsusumikap. Dahil ang akala nila, merong kahihinatnan, meron silang mapupulot na maganda towards the end, mga minamahal ko. Kaya nga ang sabi ng Biblia, there is a way that seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. May mga daan na tila baga matuwid sa tao, pero ang dulo niya on ay kapahamakan, ang sabi ng banal na kasulatan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya nga, they have not come to the knowledge of truth.
O talagang sadyang, ang sabi nga, they have become self-righteous. Hindi na nila pinapayagan na talagang sila'y maaralan pa ng tamang aral. Pag sinabihan mo sila na sila ay sumasamba, mga minamahal ko sa, di ba, Diyos na ito'y karumal-dumal sa Panginoon, ikay kanilang kukutyain. At talagang mamasamain po nila. Pero ang sabi nga, mga minamahal ko ng banal na kasulatan, dumarating ang oras and now is the time. At ngayon na nga, nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Diyos sa Espiritu at katotohanan, for the Father seeketh such to worship Him. Ang Diyos ay Espiritu at siya'y dapat sambahin sa Espiritu at katotohanan. God is a Spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Pero ika nga, kahit naroon ang pagsusumigasig nga po nila, dahil sila nga po ay binulag ng Diyos ng sanlibutan, para hindi talaga sumilay sa kanila, sumilang sa kanila ang kaliwanagan, ang katotohanan, mga minamahal ko. Kaya nga, meron tayong gagawin. Amen? Nakaatang sa atin ang responsibilidad na imulat sila doon sa kanilang pagkabulag, pagiging ignorante. Amen? Being ignorant and blinded by the truth. Blinded, mga minamahal ko, hallelujah. Doon, blinded to the truth, I mean. At mga minamahal ko, blinded, binulag ng mga maling katuruan, maling aral. Kaya nga ang sabi, mga minamahal ko, ng 2 Corinthians chapter 4, verse 4, in whom the God of this world had blinded the minds of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ, who's the image of God, should shine unto them. Binulag daw ng Diyos ng sanlibutang ito ang kanilang mga pag-iisip. Isinarado ang kanilang mga puso. Na wag sumilang ang kaliwanagan, ang katotohanan sa kanilang puso. Amen? Ang mga minamahal ko, hallelujah. That is the zeal of the lost. Kasigasigan ng mga ligaw na mga tao. Kindly, 2 Corinthians chapter 4, verse 4. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Ikalawang Korinto, Kapitulo 4, versikulo 4, ganito po sinasabi, na binulag ng Diyos ng sanlibutan ito ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsasampalataya upang sa kanila ay huwag sumilang ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian na Kristo na siyang larawan ng Diyos. Amen. Napakalinaw po ng sinabi ng versikulong yan. So, now we talk about the zeal of the saved. Amen? Ang kasigasigan ng mga ligtas. Pumalakpak muna ang mga ligtas na mga anak ng Diyos. Kasigasigan ng mga ligtas. The zeal of the saved. Ang mahalagang katanungan ngayong pong hapon na ito ay, do we still have it? Meron pa ba tayo nitong kasigasigan, kainitan? Dahil talagang kapansin-pansin, very observant ang mga tumatayo dito, mga minamahal ko, na kung minsan yung ating pong mga responses, pagtugon, mga minamahal ko, yung ating pong mga palakpak, mga minamahal ko, through the years, ay talagang medyo humihina na. Amen? Nagre-reflect, mga minamahal ko, sa ating pong pagdalo, na dumadalang na. Kabaliktaran ng kantang mga minamahal ko, hallelujah, talagang naririnig po natin, mga minamahal ko, the longer I serve Him, the sweeter He grows. Amen? So kung tatanungin tayo, mga minamahal ko, do we still have it until now? Dahil yun talaga, mga minamahal kong kinakailangan, yun ang hinahanap ng mga Panginoon. Ang sabi nga ng Revelation, mga minamahal ko, nasaan na yung ating pong unang pag-ibig, yung first love natin sa mahal na Panginoon, na siyang hinahanap
sa mga oras na ito sapagkat parang hindi na nakikita at nararamdaman at para bagang naiwanan natin somewhere, mga minamahal ko. Nasa bahay ba? Nasa daan? Yung ating first love? Gaano kahalaga ang zeal? Gaano kahalaga ang pagsusumikap, pagsusumigasig bilang mga anak ng Diyos? Napakahalaga po nito. Dahil sinabi ng Revelation chapter 3 verse 16, Revelation, mga Apokalipsis, Kabanatang 3, ang talatay 16, kindly napakaliwanag. Praise the Lord. Aklat po ng Apokalipsis, Kabanatay 3, talatay 16, ito pong nakasulat. Kaya sapagkat ikaw ay malahininga at hindi mainit o malamig man, ay isusuka kita sa aking bibig. Amen. Ang sabi rito, mga minamahal ko, hallelujah. So then, because thou art lukewarm, and neither cold nor hot, I will spew thee out of my mouth. Lukewarm, moderate, o yung maligamgam. Subukan ninyong ihipan ninyong mga palad. That's it. Diba? Hindi mainit, hindi malamig. Maligamgam. At ayaw ng Panginoon yung maligamgam na paglilingkod sa Kanya sapagkat tayo'y Kanyang isusuka. A moderate or lukewarm service unto Him, mga minamahal ko, no, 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 sa mahal na Panginoon niya. At kapag sinasabi, mga minamahal ko, hallelujah, na zeal, yung masigasig, pagsusumigasig, pagsusumikap, mga minamahal ko, hindi lang yan, mga minamahal ko, napapatunayan that we believe in God, mga minamahal ko, but we love God the most. Yun ang pagiging, mga minamahal, zealous in serving God. Hindi mo lamang pinaniniwalaan siya, kundi mahal na mahal mo siya. Amen? 1 Corinthians chapter 16 verse 22, mga minamahal ko. Unang Korinto, mga minamahal ko, kabanatang 16, ang talatay 22. Kindly. Aklat po ng unang Korinto, Kabanatay 16, talatay 22, ito po ang nakasulat. Kung ang sino man ay hindi umiibig sa Panginoon, ay maging takwil siya. Maranatha. Amen. Ito yung mga minamahal ko, hallelujah. Dito sa wikang Ingles, mga minamahal ko. If any man love not the Lord Jesus Christ, let him be anathema maranatha. Nang ibig sabihin, mga minamahal ko, a curse, matakwil. Ito ibig sabihin, mga minamahal ko, kung hindi daw natin, mga minamahal ko, minamahal ang mahal ang Panginoon, tayo daw po ay itatakwil. Ganun lamang po kasimpleng ibig sabihin nitong talatang ito. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, ibig mong patunayan, yung maningas, yung masigasing mong paglilingkod sa mahal na Panginoon, you do not just believe in God, kundi mahalin mo siya. Mahalin mo siya ng lubusan, mga minamahal ko, hallelujah, para hindi ka magiging, mga minamahal ko, anathema maranatha na tinatawag. Nang ibig sabihin ay a curse, itinakwil. Mabigat, mga minamahal ko, itong talatang ito. Pero yun ang katotohanan. At ang katotohanan ang magpapalaya sa bawat isang anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Wala tayo magsabi ng praise the Lord. Sa totoo lang, we have all the reasons to have this zeal na tinatawag. Amen? Hanggang ngayon pa ba, mga minamahal ko, may bahid pa ba tayo ng pag-aalilangan? Sinong 100% kanyang paniniwala, ang kanyang faith, that we are in the true church of the living God, magsabi ng Amen? O lahat naman. Walang bahid ng pag-aalilangan, not even an ounce of doubt, mga minamahal ko, that we are in the true church of the living God. Dahil hawak-hawak po natin ang mga pruweba. Amen? Hawak-hawak po natin yung seal, yung selyo, mga minamahal ko, personal or yung seal ng iglesia. Para mapatunayan po natin, mga minamahal ko, am I
in the true church of the living God? Kung meron pa bong tatanong sa kanyang sarili, lalo na yung mga baguhan, yes, we are, mga minamahal ko, 100% in the true church of the living God. Amen? Bakit po, mga minamahal ko, kung kinakailangan po natin ng ebidensya, then babanggitin natin, sasabihin natin. Amen? Amen? So, mga minamahal ko, anong mga selyo na talagang tayo po'y tagalangit? Tayo po'y mga tunay na mga anak ng Diyos. Sons and daughters of the living God. Heirs of eternal life. Nandito po mga minamahal ko, hallelujah, sa Ephesians chapter 1 verse 13. Sinelyuhan tayo ng banal na Espiritu ng Diyos. Amen? The Holy Spirit of promise. Ang banal na Espiritu na ipinangako sa kanyang mga tunay na mga anak. Efeso, kabanatang 1, talatay 13. Kindly. Ibig sa ng Efeso, kabanatay 1, talatay 13. Nasa Kanya'y kayo rin naman, pagkarinig ng aral ng katotohanan ng Ebanghelyo ng inyong kaligtasan, nasa Kanya rin naman, mula nang kayo'y magsisampalataya, ay kayo'y tinatagan ng Espiritu Santo na ipinangako. Amen. Napakalinaw po mga minamahal ko, in whom ye also trusted, after that ye heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also after that ye believed, you were sealed. Tayo daw po'y tinatakan, sinelyohan ng Espiritu Santo ng mahal na Panginoon na ipinangako niya na tataglayin ng kanyang mga tunay na mga anak. His true sons and daughters, mga minamahal ko, at tayo po yun. Pumalakpak ang mga tunay na mga anak ng Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. At ang sinabi pa, mga minamahal ko ng aklat ng mga taga-Roma, kabanatang 8, ang talatay 16 hanggang 17. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 8, versikulo 16 hanggang 17, ganito po sinasabi, ang Espiritu rin ang nagpapatotoo na kasama ng ating Espiritu na tayo mga anak ng Diyos. At kung mga anak ng Diyos ay mga tagapagmana nga, mga tagapagmana sa Diyos at mga kasamang tagapagmana ni Kristo, kung gayon nga makipagtiis tayo sa Kanya upang tayo lumulahati namang kasama Niya. Amen. Sa English translation, mga minamahal, the Spirit also beareth witness with our spirit that we are the children of God. Amen? Ang banal na Espiritu ng Diyos mismo ang nagpapatotoo. Nagsasabi ng katotohanan na tayo po'y mga anak ng Diyos. Amen? At kung tunay nga mga anak ng Diyos, ang sabi ng 17 years, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Pumalakpak ang mga tagapagmana ng buhay na walang hanggan at sumigaw ng malakas na praise the Lord. Pagtaas ng kamay yung mga nandirito nung nakaraang overnight. Nahimasmasan tayo. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga, bakit despite these confirmatory evidences, di ba? Nakita natin yung mga talatang nagpapatunay. Wala nang bahid ng pag-aalinlangan na tayo po'y mga anak ng Diyos, pero meron pa rin hindi masaya na sila'y tigalangit na. Ang sabi ng ating mga ngaral nung nakarang overnight, may mga Kristiyanong hindi naman yata interesadong pumunta ng langit. May mga Kristiyanong kontento na raw dito sa lupa. Dahil siguro, masaya na siya. She has all, mga binamahal ko, her desires, natupad na yung kanyang ambisyon, marami na siyang pera sa kanyang bank account, nalilibot niyang buong bansa, at kung ano-ano pang mga possessions, mga minamahal ko, meron na siyang magarang kotse, meron na siyang malamansyon na tahanan. At ayaw na niyang pumunta ng langit. Dahil kontento na raw siya dito sa lupa.
But then I tell you, hindi lahat, mga minamahal ko, na nandito sa lupa, mga minamahal ko, will last forever. Alam po natin yan. Walang forever dito sa mundo. Ang sabi nga, walang istrukturang matitira. Walang istrukturang mananatiling nakatayo kapag dumating na ang araw ng mahal na Panginoon. So bakit natin ilalagak yung ating affection, yung ating atensyon, yung ating mga enerhiya, yung ating mga oras sa mga bagay na puro pansamantala? Yan ang sinasabi ngayon, mga minamahal ko ng ating po na pag-uusap. Kapag gano'n ang ating kalalagayan, na ayaw natin pumunta doon sa talagang destinasyon natin. Kasi Brother Noel, sinabi mo, anak ako ng Diyos. Pero, bakit ako nananatiling mahirap? Punong-puno ng pag-aalinlangan ng ating pong mga puso. Bakit ako inuusig ng aking mga loved ones? Bakit ako parang second-class citizen na lamang dito sa lupa? Ako'y patuloy na inuusig. Bakit ako may karamdaman? Ba't hindi natutupad ang aking mga inaasam sa buhay? Bakit puro kabiguan ang aking nararanasan? Ang dami natin mga wise, mga katanungan natin, at talagang nag-aalinlangan tayo with doubt, mga minamahal ko, yung ating pong pagiging anak ng Diyos. Am I His real son? Am I His real daughter? Ako ba'y talagang anak ng Diyos? Pero naipaliwanag sa atin nung nakaraang overnight preaching. Ang ating pagkamamamayan ay hindi dito sa lupa. Tayo po ay na tagalangit. Our citizenship is in heaven. May mga mansyon tayo roon, mga minamahal ko. Doon dito, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang, mga minamahal ko, hindi man dumating, mga minamahal ko, yung ating inaasam, mga minamahal ko na mag-arang bahay. At least, a livable place to have. Pero mga minamahal ko, ang mansyon na inihanda ng mahal na Panginoon. Hallelujah, hindi pa natin nakikita rito. Some people have said they have built their dream house here on earth, mga minamahal ko. Pero kumpara doon sa mansyon ng mga anak ng Diyos sa langit, na hallway pa lamang, ay lantay na ginto na ang ating lalakaran. That's incomparable. Hindi matutumbasan, mga minamahal ko. Name it, mga minamahal ko, kahit na ang marangya, ang pinakamahal na mansyon ng mga pinakamayayamang tao dito sa buong mundo. Hindi maikukumpara doon sa inihahanda ng mga Panginoon. Ayaw natin, mga minamahal ko, dumaan sa purification process. Given na yan. Tao lang naman tayo. Amen? Pero ang sabi nga, kung hindi tayo daraan sa purification process, ayaw natin magkaranas ng kahirapan. Ayaw natin, mga minamahal ko, hallelujah, na usigin. Dahil talagang nabibreak yung ating pagkatao, nasisira, nawawasak yung ating pagkatao. Ayaw natin, mga minamahal ko, makaranas ng failure. Pero bilang mga anak ng Diyos, ang sabi nga, hindi tayo higit doon sa ating Panginoon. Kung nakaranas ng pag-uusig ang mga Panginoon, ganun din ang kanyang mga anak. Kung ang mahal na Panginoon ay inusig noong kanyang earthly ministry, mararanasan din po natin yan. Pero mga minamahal ko, ang lahat ng yan ay mapapawi when we finally come to His kingdom. Welcome, my son. You deserve it. Sapagkat pagkatapos ng mga tests, mga pagsubok, mga trials na iyong nalampasan, hindi mo ako kinalimutan. Hindi mo ako itinakwil. Nanatiling iyong kainitan. Nanatiling iyong kasigasigan. Despite the troubles, despite the trials, welcome, my son. You deserve this eternal kingdom.
eternal life. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Nakakalimutan natin. Kasi, by nature, ang tao ayaw na makaranas ng hirap. Pero ang sabi nga ng Biblia, the church without blemish, a church without wrinkles, spotless, shall be brought into heaven. Ephesians chapter 5 verse 27. Ang iglesia, mga minamahal ko, hallelujah, na walang kulubot, walang bahid, ang dadalhin ng Malapinoon doon sa kanyang kaharian. At tayo yon. Ang iglesia ay ang kapulungan ng mga anak ng Diyos. Tayo po yun ang tinutukoy, bawat isa, mga minamahal ko, na napabilang sa kanyang true church. Amen? Kaya, okay lang. Dumaraan tayo sa trials. Pero sabi ng Panginoon, hindi naman tayo iiwanan. Pagka nararamdaman na as if we feel, mga minamahal ko, na very distant, malayo na ang Panginoon sa atin, pero ang sabi nga niya, anak, do not fear. Huwag kang magulumihanan. Ni huwag kang manlulupaypay. I am with you every step of the way. Kung hindi mo na kaya, ang sabi mga minamahal ko, halan ng footprints in the sand. Nung nakita mong isa na lamang yung footprint na akala mo'y iniwanan kita, it was then that I carried you. Palakpakan po natin ang mong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Anong nagiging challenge sa atin? Kasi despite this confirmatory evidences, mga minamahal ko, para bagang nadidrain yung ating zeal, yung ating kasigasigan, mga minamahal ko, yung nawawala. Sabi ng ating mahal na kapatid kanina, sa sino mang sumusuong, lalo na sa mabibigat na problema, ang sabi nga, when the going gets tough, the tough, di ba, gets going. Pero hindi eh. When the going gets tough, the tough softens. Lumalambot yung mga akala mo ay talagang matatapang, matitikas, at talagang palaban, mga minamahal. Sulay lumalambot sa problema. Sino bang hindi? Maging kami na tumatayo rito, mga minamahal ko, akala nyo, mga superman kami, mga superman, hindi. Kami mahina rin katulad ninyo. Kaya't hindi namin kaya sagalang sa amin, mga minamahal ko, napakahirap, napaka-challenging ang tumayo sa akala nyo, mga minamahal ko. Sabagat kami ang number one na tinatarget ng kaaway. Bumabalik, mga minamahal ko, ang aming mga ipinapangaral kapag kami nagkukulang ng panalangin. Kaya mga minamahal ko, you ought to pray for us. Lalo na ngayon, mga minamahal ko, sa ating kalalagayan. Amen? At huwag kayong magsawa. Every Sunday, mga minamahal ko, hallelujah, routinary na lang. Kung hindi si brother so-and-so, si brother so-and-so, tiyak. Dahil mga minamahal ko, walang dapat ikasawa sa mga butil ng salita ng mahal na Panginoon. Hallelujah. So anong challenge, mga minamahal ko? Ano ang nagiging dahilan bakit humihina, tila baga mga minamahal ko, nawawala yung ating kagalakan, yung ating kasigasigan? Sinabi po yan, mga minamahal ko, hallelujah, ng Luke chapter 21 verse 34. Sapagkat totoo po ito. Being zealous in serving God is a condition of the heart. Ang pagiging masigasig sa paglilingkod sa Panginoon ay condition po ng ating po mga puso. Kung ano ang nilalaman nito, ay talagang siyang magre-reflect, mga minamahal ko. Hindi natin pwedeng dayain. Meron tayong mga minamahal ko, doubtful heart. Meron tayong mga pusong, mga minamahal nag-aalinlangan, pusong hindi mapasalamatin, magre-reflect ito. Makikita talaga sa ating pong mga minamahal ko, mga outward, mga minamahal ko, hallelujah, appearances. Hindi natin pwede, mga minamahal ko, dayain yung ating pong pagiging tunay na estado, ating spiritual na estado sa buhay. Amen. Kaya mga minamahal ko, anong sabi mga minamahal ko ng talatang ito? Ano ang nagiging dahilan
Bakit tila baga nanlulupaypay, humihina, nagde-dissipate, mga minamahal ko, ang zeal ng mga anak ng Diyos? Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 21, ang talata po ay 34. Ganito pong sinasabi, Dadapot mag-ingat kayo sa inyong sarili, baka mga lugmok ang inyong mga puso sa katakawan at sa kalasingan at sa mga pagsusumakit ukol sa buhay na ito at dumating na bigla sa inyo ang araw na iyon na gaya ng silo. Amen. And take heed to yourselves, lest at any time your hearts be overcharged with surfeiting and drunkenness and cares of this life, and so that the day come upon you unawares. Mag-ingat daw tayo, baka mga lugmok ang ating pong mga puso sa katakawan, sa kalasingan, sa kalayawan ng mundong ito, mga minamahal ko, at lalo na ang mga pagsusumakit ukol sa buhay na ito, the cares of this life, anong aking kakainin, anong aking daramtin, anong aking mga pangangailangan sa darating pang hinaharap, pag-aaral ng aking mga anak. Amen. At kung ano-ano pang pagsusumakit ukol sa buhay na ito, mga minamahal ko, na maging silo daw. Hindi na tayo makaalpas, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, tayo po'y nabihag na niya. It's the diversionary tactic of the enemy. Sa totoo lang. Bakit, mga minamahal ko, nasisira ang ating konsentrasyon, ang ating zeal, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, sapagkat, mga minamahal ko, from time to time, mga minamahal ko, hallelujah, talagang kumakaway. Oy, brother, so and so, meron kang pangangailangan, huwag ka munang dumalo ng Miyerkules. Magpasada ka. You have businesses to attend to. Emergency cases to attend to. At kung ano-ano pang talagang may kinalaman sa kayong kabuhayan, saka na yung pag-attend mo total, meron ka namang Friday and Sunday general worship. Ganun ang ginagawa ng kaaway. Diversionary tactic, mga minamahal, until sa time, mga minamahal ko, na talagang mawala na yung ningas natin. Makalimutan natin, mga minamahal ko, ang mga ipinangako ng Diyos para sa atin, na tayo po'y mga tunay niyang mga anak, mga minamahal ko, hallelujah, na siya mismo ang nangako, I will never leave you nor forsake you. Sabi ng malapagin, pero hindi natin mapanghawakan. Dahil sa pangagsusumakit, drunkenness, mga minamahal ko, ibig sabihin ng drunkenness, mga minamahal ko, hindi literal, mga minamahal na tayo po'y lasing, kundi mga minamahal, wala tayong pagpipigil. Gusto natin, mga minamahal ko, talagang, di ba? Nakasawsaw pa rin tayo sa sanlibutan. Yung mga minamahal ko, yung pleasure, mga minamahal ko, of this world ay nai-enjoy pa rin natin. At the same time, we're serving the Lord. Hindi pwede. Hindi tayo pwedeng mamangka sa dalawang ilog. Amen? Malinaw po yan, mga minamahal ko. We serve, mga minamahal ko. Mamili tayo sa Diyos, mga minamahal ko, na ating paglilingkuran, ang kayamanan ba o ang tunay na Diyos? We cannot serve two masters. Napakalinaw po niya. Remember the parable of the sower. Alalahanin po natin yung talinhaga ng manghahasik. Sino pong pamilyar doon sa parable of the sower? Magsabi ng amen. Mangilan-ngilan lang. Pero from time to time, ate pong binabalikan ito, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat meron pong connect, meron pong kaugnayan sa ating pong pinag-aaralan. Ang sabi ng talinhagang yan, mga minamahal ko, hallelujah, meron daw pong isang magsasaka. Well, the sower is represented by God. Amen? Alam na po natin, mga malinaw, mga minamahal ko, yung seed, yung binhi, yung butil, mga minamahal ko, ay Word of God na inahasik. Yung soil, mga minamahal ko, ay ang ating puso. At yung mga birds na naroon, mga minamahal ko,
are represented by Satan. May 4 na klase ng ground or soil, lupa, mga na binanggit doon. Number 1, mga minamahal ko, yung wayside, tabi ng daan. Nang sabi nga ng banal na kasulatan, mga minamahal, nung naiasik sa tabi ng daan, agad itong mga minamahal ko, tinuka ng mga ibon. Dahil walang pananampalataya ang mga nakarinig, mga minamahal ko. Ang pangalawa, mga minamahal ko, yung stony or rocky soil na tinatawag. May small portion of mga minamahal soil doon sa rocky portion kung saan nahulog yung butil, mga minamahal ko, yung binhi. Tumubo nga, pero mga minamahal, pagdaan ng araw, sinikatan ng araw, mga minamahal ko, at dahil hindi talaga bumaon, dahil kokonti nga ang laman ng rocky or stony, mga minamahal ko, place na paghulugan niya, mga minamahal ko, nalanta. At namatay din, mga minamahal ko, yung tumubong mga minamahal halaman. Pangatlo, mga minamahal ko, yung tinatawag, mga minamahal ko, they fell on the thorns. Mga pakibago, mga minamahal ko, hindi stones, on the thorns. Mga minamahal ko, hallelujah. Anong thorns, mga minamahal ko? Yung weeds, mga minamahal ko. Yung dawag. Siyempre, mga minamahal ko, hallelujah, nung lumaki nga, tumubo yung halaman, yung butil. Pero, dumating ang araw. Habang nag-bloom siya, mga minamahal ko, hindi na natuloy yung kanyang pag-grow, ang kanyang paglaki, mga minamahal ko, sapagkat na-choke, kumbaga mga minamahal, nasakal, nainis, mga minamahal, ininis ng mga dawag, mga minamahal ko, at ng mga weeds, mga minamahal ko, mga panirang damo, mga minamahal ko, at hindi na talaga nagbunga. At yung fourth, mga minamahal ko, yung good soil. Yung magandang klase ng lupa. Yung ating po mga pusong, mga minamahal ko, talagang teachable. Natuturuan. Amen? Na talagang siya po ang tumutubo, lumalaki, at nagbubunga ng marami. Balik tayo doon sa mga minamahal ko, rocky, doon sa the seed that fell on the thorns or weeds na tinatawag. Ito ba yung nagre-represent, mga minamahal ko? Tinanggap nga natin yung butil, yung mga salita ng mahal na Panginoon. But as the time went by, anong nangyari? Dahil nagsusumakit tayo ukol sa buhay na ito, then ang naging priority natin ay hindi ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Nawala yung zeal natin, nawala yung first love natin, mga minamahal ko, sapagkat binigyan natin ng prioridad, ng atensyon, mga minamahal ko, hallelujah, ang pagkamal. Amen? Yung mga minamahal ko, pagsusumakit, na talagang number 1, mga minamahal ko, na talagang umiinis. Talagang nagiging sanhi, mga minamahal ko, na talagang ang concentration ng mga anak ng Diyos ay talagang apektado. Di ba? Kapag ka, mga minamahal ko, hallelujah, nag-aral tayo, nakagraduate tayo, handa nating mga minamahal ko, hallelujah, talagang andali nating makapag-desisyon. Magkaroon ng desisyon ng mga minamahal ko, hallelujah, sa ating buhay. Forget about serving the Lord. Magtatrabaho muna ako, mag-abroad muna ako, saka na lamang ako babalik kapag okay na ang lahat, nakapag-ipon na ako, mga minamahal ko, hallelujah. Sariling plano. Andali natin, mga minamahal ko, iwanan itong paglilingkod na ito. Sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, talagang na-divert na. Nalihis na ang ating mga atensyon, ang ating mga puso sa daily cares of this life. Pero ang sabi nga naman ng Panginoon, hallelujah, diba? Ibigay niyo ang inyong mga alalahanin sa akin, for I cared for you. Hindi ba sapat, mga minamahal ko, ng pangako ng mahal na Panginoon yan? Amen? Amen? Hindi ba tayo kayang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ibigay ng mahal na Panginoon ang inaasam natin, mga minamahal ko, at the same time, hindi natin iniiwanan itong paglilingkod na ito. Seek ye first
Pero ang sinasabi natin, mga minamahal ko, ang nangyayari, mga minamahal ko, seek my will first. Hindi nangyayari yung seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto us. Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Gusto naman ng Panginoon ngayon pong hapon na ito, na talagang tanungin tayo, do we still have it? Taglay pa ba natin itong zeal na tinatawag na ito? At hindi ba natin kinakalimutan yung selyo, yung seal na pagiging anak ng Diyos? Amen? Amen? Anong ipinangako ng mga Panginoon? Nakakalimutan natin that is in control. Hawak ng mga Panginoon lahat ng mga bagay. Nasabi nga mga minamahal ko, let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Kung sinabi ng talata kanina, Luke 21 verse 34, katakawan at paglalasing, mga minamahal ko. Pero ang sabi dito, mga minamahal ko, let your moderation. Yung mga minamahal ko, magpigil daw tayo. Huwag tayong malamon, mga minamahal ko, ng ating mong pansariling hangarin, mga minamahal ko, na makamta ng yaman ng sanlibutan ito. What profits a man if he gains the whole world but lost his own soul? Napakasimpleng talata, mga minamahal ko, na dapat, mga minamahal ko, hallelujah, mag-remind from time to time sa atin, pero nakakalimutan nga natin, mga minamahal ko. At ang sabi pa, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga minamahal ko, Ephesians, mga minamahal ko, chapter 4, verse 6, be careful for nothing, but everything by prayer and supplication. Diba? Gusto natin, mga minamahal ko, magkaroon ng katugunan. Yes, mga minamahal ko, gumagawa tayo ng paraan. At kapag mga minamahal ko, nagawa na natin yung ating parte, let God do His part. I-bless yung ating pong mga minamahal ko, hallelujah, ginagawang kaparaanan para maging produktibo tayo. Pero by prayer and supplication, mga minamahal, ipaalam nga natin sa mahal na Panginoon, sapagkat alam niya, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang, mga minamahal ko, yung ating mga pangangailangan ay alam na alam niya bago pa man natin banggitin sa ating mga panalangin. Alam na yan ng mahal na Panginoon. Amen? Let your request be made known unto God. Sabihin natin sa mahal na Panginoon, kailangan ko yan, kailangan ko to. Mga minamahal, and God, mga minamahal ko, will answer our request, will grant our request. Purihin natin o pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Tayo ngayon, mga minamahal ko, hallelujah, ay abalang-abala, sa totoo lang, sa ating mga kalalagayan, kesyo, ang taas ng inflationary rate, Brother Noel, taas ng presyo ng mga bilihin, paano na ang aking kabuhayan, paano na ang pag-aaral ng aming mga anak, hindi pa rin talaga bumabalik ang kasiglahan ng ekonomiya, marami pang talagang business, mga minamahal ko na hanggang sa mga oras na ito ay talagang hindi pa 100% nakabalik, pero we're forgetting the overall picture. Tuon lamang yung ating pong pansin, mga minamahal ko, sa ating mga minamahal ko, lokal na kalalagayan, pero yung overall picture, anong sinasabi ng mga nangyayari sa ating buong mundo, mga minamahal ko, hindi na natin inaalala. Isa ring silo yan. Na baka, mga minamahal ko, hallelujah, tayo po ay mabihag. Amen?
The signs of the times. Amen? Bahagi ito. Yung hindi, mga minamahal, matigil na giyera, alingaw-ngaw ng giyera, mga minamahal ko. Ito pong pandemic na hindi pa rin matapos-tapos hanggang sa mga oras na ito. These are the signs of the times. These are the signs, mga minamahal ko, that the coming of the Lord draweth nigh. Malapit nang bumalik ang mahal na Panginoon. Ang sabi nga ng ating beloved ordained preacher parati, ano pa ba ang inyo pong mga vision? Yes, nagpapaaral pa rin tayo ng mga ating mga anak. Obligasyon po natin yan. Amen? Bilang mga magulang. Pero kung ang ating mga vision pa, mga minamahal ko, na magkakaapo pa, amen, yung ating pong mga anak na yan, mga minamahal ko, ang layo-layo na po ng ating pong mga vision. Amen? Sa mga nangyayari sa ating pong paligid, yung hindi, mga minamahal ko, talagang abnormality, mga minamahal ko, ng climate. There's that climate change na talagang sa bansang US. Grabe na po, mga minamahal ko, mga kalamidad, mga minamahal ko, na talagang it is turning, mga minamahal ko, the US, mga minamahal yung territories, mga minamahal ko, hallelujah, name it, Florida and other parts, mga minamahal ko ng US, mga minamahal, turning it upside down. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, kung yung ating po mga vision pa, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang mga minamahal ko, 50 years more, mga minamahal ko, medyo ang layo-layo. Hindi po, mga minamahal ko, nakaangkla sa realidad. We're dreaming. We're daydreaming, mga minamahal. Hindi ko sinasabi, mga minamahal ko, hallelujah, pero sinabi mismo ng Biblia. Pagka nag-umpisang nangyari ang mga ito, ituon ninyo ang inyong mga ulo sa taas, sapagkat ang kanyang pagbabalik ay napakamalapit na. It's drawing near and near every day, mga minamahal. Kaya, we need to keep this zeal. Zeal. Itong kasigasigan na ito. At talagang we need to keep our personal seal. Yung selyo. Di ba? Ang selyo, mga minamahal, pinakapanguna, mga minamahal, ikay anak ng Diyos, nararamdaman mo. Nananahan sa iyo ang banal na Espiritu ng Diyos. The sealed promise, mga minamahal ko, the Holy Spirit. Palatandaan, mga minamahal ko, na nakasulat ang iyong pangalan sa aklat ng buhay. Ikay tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. At wag nating kaliligtaan din, mga minamahal ko, yung seal of the church. Ano yung seal of the church? Na 22 years ago, mga minamahal ko, na medyo nakakalimutan natin. Itong Victorious Talipaw Peace Mission, mga minamahal ko, sabagat diyan napatunayan ng iglesia na ating kinabibilangan, ang GMCIM. This is a prophet-led church, mga minamahal ko. Ito'y pinapangunahan ng tunay na propeta ng Diyos. Amen? So, mga minamahal ko, hindi tayo we-waste ng ating po mga efforts. Amen? Hindi tayo nag-aaksaya. We have the zeal of the saved. Amen? Wala tayo nung zeal of the lost. Yung kasigasigan ng mga ligaw. Sapagkat hindi nga ayon sa pagkakakilala ang kanilang ginagawang paglilingkod. Pero tayo, meron tayong napakagandang dahilan, konkreto. Amen? Na dahilan, mga minamahal ko, to keep this seal. Dahil alam natin, all our efforts will not be wasted. Dahil nasa buong katotohanan tayo, tama ang ating ginagawang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? The seal of the church, itong Talipaw Peace Mission na ito, Victorious Talipaw Peace Mission na ito, mga minamahal ko, napatunayan, meron parang iglesyang pinapangunahan ng isang propeta na umakyat doon sa hulusulo. Sinuong ang mga bala, ang mga nakamamatay na mga armas, ng mga abo sayap, pero umuwi silang buhay. Pinag-igatan
Pinagpalang lubos ng mahal na Panginoon. This is the seal of this church, mga minamahal ko. Authenticity. Authentic, mga minamahal ko. Amen? Amen? So wala nang bahid pa ng pag-aalinlangan. Nasagot na. Wala nang debate. Amen? Hindi ka na dapat mag-question. Mga minamahal ko, brother, bagamat nakakaranas ako ng kahirapan, hindi yan, mga minamahal ko, hallelujah, sapat na dahilan na ikay hindi nasa buong katotohanan. God is a disciplinarian. Amen? Amen? Bagamat siya ay Diyos ng pag-ibig, God is love, but nakakalimutan natin parati. He's a God, mga minamahal, who disciplines His true children. Palakpakan po natin pong pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Every day is our chance to renew our commitment. Pakita natin sa malang Panginoon yung hindi nagbabagong zeal, kasigasigan po natin. Amen? That we're willing to keep the seal, yung selyo. Amen? Selyo ng ating kaligtasan at selyo ng ating pong banal na iglesia. Hindi natin nakakalimutan ang victorious Talipaw Peace Mission, led by our beloved Pastor Evangelist Weldy Estrada Almeda. Awitin po natin mga minamahal ko, nasaan na ang pangako? Purihin natin ang pinakamamahal po yun. Kahapon lamang Hallelujah. Diyos ay Kasama. at kay sigla na Buhay mo. Ngunit Napakasimple gawin. Bigla naway tumusok sa ating mga puso. sa mga pagsubok Ay lumayo. kahapon lamang ang Ang Diyos ay kasama at kay sigla ng buhay mo. ngunit ngayon Bigla kang nagbago sa mga pagsubok ika'y lumayo. Nasaan na ang pangako na ika'y maglilingkod? Nasaan na ang pangako? Ba't bigla kang lumayo? sariwa pa ba Sa iyong isipan ang nagdaan mong kahapon, unang pag-ibig Praise the Lord. na iyong natagpuan kay Yesu Kristo. Hallelujah! Iyong balikan. Nasaan na ang pangako na ika'y maglilingkod? Nasaan na ang pangako? Ba't bigla ka lumayo? Hallelujah! Sariwa pa ba Sa iyong isipan ang nagdaan mong kahapon, unang pag-ibig na iyong natagpuan kay Yesu Kristo, iyong balikan. Dahil kay maglilingkod Nasaan na ang pangako? Ba't bigla kang lumayo? kahapon lamang ang Diyos ay kasama at at kay sigla ng buhay
Ngayon, bigla kang nagbago sa mga pagsubok. Ika'y lumayo. Nasaan na at pangako na ika'y maglilingkod? Nasaan na ang pangako? Ba't bigla kang lumayo? Saliwa pa ba sa iyong isipan ang nagdaan hambog kahapon? Unang pag-ibig na iyong natagpuan kay Jesucristo, iyong balikan. Nasaan na ang pangako na ika'y maglilingkod? Nasaan na ang pangako? Ba't bigla kang lumayo? Nasaan na ang pangako na ika'y maglilingkod? Nasaan na ang pangako? Ba't bigla kang lumayo? Nasaan na? Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Purihan natin ang pinakabawang Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Sabi ko nga, every day is a chance for us to renew our commitment. Nasaan na tayo? Nasaan na tayo sa ating maglilingkod sa mga Panginoon? Hallelujah. Puri ka mga Panginoon. Maraming salamat. Parati mo ipinapaalala sa na huwag nating makalimutan aming first love sa iyo, aming unang pag-ibig sa iyo, mga Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sariwa pa ba sa iyong isipan ang nagdaan mong kahapon? Ang unang pag-ibig na iyong natagpuan Kay Jesucristo, iyong balikan. Nasaan na ang pangako na ika'y maglilingkod? Nasaan na ang pangako? Ba't bigla kang lumayo? Nasaan na ang pangako na ika'y maglilingkod? Nasaan na ang pangako? Ba't bigla kang lumayo? Hallelujah, hallelujah. Sa ating beloved newcomers, sa ating mga bisita, tanggapin po ninyo ang ating pong pinakamamalang Panginoon bilang hari at tagapagligtas ng inyong pong mga buhay. Sumunod po kayo sa maikling panalangin na aking babanggitin. Hallelujah. Bagay sa ating mga beloved viewers, hallelujah, na ngayon lamang, hallelujah, nakasubaybay. Tanggapin po ninyo ang ating pinakamamalang Panginoon as your personal Savior, as your King and your Lord. Sumabay po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap na aking babanggit. Taas po ninyo ang inyong mga kamay bilang pagsuko at pananampalataya sa ating buhay at mapagpalang Diyos. Sabihin po ninyo, mahal na Panginoon, narito po ako, isang makasalan.
na nagbabalik loob sa iyo. Wala Panginoon, maraming salamat sa salita ng buhay na aking napakinggan. Maraming salamat, wala Panginoon. At hindi ba naging huli ang lahat? At ngayon, ako'y nagkaroon ng pagkakataon na aking kamatanggap bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Linisin mo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Isulat mo po ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Sa pangalan ng Jesus na aking tinanggap. Amen. Hallelujah. Kami naman po mananalangin sa inyo. Dakilang Diyos sa baba. Narito po, kami po mga minamahal na mga baguhan. Malapanginoon, tamnan po sila ng pananampalataya. Nawa hindi ito maging huli ng kanila pong paglilingkod sa iyo. Bagos ito po'y, hallelujah, isang simula. Namin sila makapiling hanggang sa iyo pagbabalik. Sama-sama ko naming mag-antay sa iyo, Panginoon, hanggang sa iyo pagbabalik. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At mamaya po sa ating mga minamahal na newcomers, papaliwanag pa po sa inyong kahalagahan ng bautismo. But in the meantime, pwede po kayong bumalik na doon sa inyong mga kinaupuhan. At we now come, mga minamahal ko, sa ating po mga prayers, mga minamahal ko. Hallelujah. Both sa ating po na iglesia at sa ating po mga personal, hallelujah, ng mga pangangailangan. Ngunit atin po munang unahin ang pangangailangan ng ating po na iglesia, patuloy na kalakasan, kalusugan ng ating po minamahal at ginagalang na ebangelista. Hallelujah, sampu ng kanyang mga mahal sa buhay, maging ating po mga minamahal na mga manggagawa. Hallelujah, manalangin po tayo. Hallelujah, hallelujah, dakilang Diyos sa magbanal makapangyarihan sa lahat. Wala Panginoong Jesus, wala po kaming dapat, hallelujah, unahin. Hallelujah, sabi mo, panalangin ko, di kapakanan ng iyong banal na iglesia, ang patuloy na kalasugan, kalakasan ng aming minamahal Evangelista Well Estrada Almeida, sampu ng kanyang mga mahal sa buhay. Maging amin po mga minamahal na mga manggagawa, wala Panginoon, hallelujah. Hallelujah, manatili sa kanilang kalakasan, spiritual, kagalakan, sa pagiging kanilang full-time workers in your vineyard. Wala Panginoon, hiningi po namin ang lahat ng ito. In the mighty name of Jesus, amen and amen, hallelujah. Ipatong po natin ang ating mga kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, habang ating mga kanang kamay ay nasa ating mga ulunan. Isipin po natin ang ating minamahal at ginagalang na Evangelista Well Estrada Almeida, ang naglehans po sa atin. Hallelujah, hallelujah. Kung marital problems, pinansyal na mapangailangan, manatiling nakataas ang ating mga dalawang kamay. Hallelujah, dumalangin tayo na may lakip na pananampalataya. Mga minamahal ko, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. O padakilang Diyos sa pagkalat at panalangin ng iyong taong nilang isa, ng aming po minamahal Evangelista Well Estrada Almeida, ay sama-sama naming sinasaway, pinapalaya sa namang uri ng mga demonyong karamdaman, kahirapan, sabi po mga buhay, damat sa diabetes, heart disease, leukemia, prostate cancer, skin diseases, cast out in the mighty name of Jesus. Vices began in Jesus' name. Be spiritually blessed. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The top of our voices, let us all jump. Walang magbibiro mga minamahal ko. Hallelujah, sabay-sabay po tayo 3 times. Yung heavenly language ng mga anak ng Diyos. Hallelujah, praise the Lord. With all our might, let us jump. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the mighty name of Jesus. At tayo po ay darako sa mga halagang announcement. Narito po ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah.